Ayan, medyo mainit na. Kaya balik na tayo sa ano para maligo. Kapag naman, ulap doon ano? Ganda ng mga bato. Kasi bundok na may nakatira din doon, ano? Mayroon? Ha? Marami nakatira diyan kasi hindi nag-aalburuto yan. Di pagka ano, safety sila doon, ano? Safety, itong isa na to, safety sila dyan kasi hindi yan maano, hindi pumuputok. Hindi patay, ano? Ay, patay. Pero itong isa, ito ang lagi, mayon. Yan. Ito, ano? May babakuin yan, ano? Na yan, binako na yan, inipo na. Kaya lang di lang siguro na ikarga. Natigil na yung kuwari. Anong bak yan? Igay crusher, yan na. Yan. Crusher. Basura, ano? Oo. Yan, mahal. Yung mga jiwa na ika. Bagong jiwa niya. Yung pino talaga, no? Yung mga pang highway. Tipak-tipak. Yan. Babaw lang tubig dito, ano? Pagkakaroon, ano? Oo. Kaya lang, pag may tumataas ang level, mabibitin. Kaya dapat katulad sa inyo, ano ba yun? Yung may ano yung binabari na? Oo, na yung bang Palalimin. Kaya ba kung nakawala yung kambing? Kung 4 na tubo, gawin mo mga 6 para malalim. O yan o, kambing, pwede na pulutan. Kambing. Hani pa. Exhibition ka pa. Meh. Meh. Hoy. Loko. Meh. Natali. Malaglag ka dyan. Toro. May sungay. Pags. Lokong kabig ito. Pagdating, magbuko tayo. Sligo. Ay, sarap. Kaya tayo sa loko. Mamaya. Mamaya. Kaya, baka makachamba, di bil tayong truck panghakot ng buhangin dito.